Meron siyang stereotype na mukha siyang pang yobmot. So, ayun guys. Hopefully, naintindihan nyo lang yun. What is up guys? Today we're going to discuss about the 3 motorcycles that I have considered bago bilhin tong Honda RS125 Fi. So, if you'd like to know more, then let's go. Wow, Gixxer. So, ayun na nga guys, no? Year 2018, nung naalala ko pa, kakagraduate ko lang, ay pagsapalaran pa lang sa buhay, and kakakuha mo lang ng diploma at hindi mo alam kung ano yung gusto mong kunin na work or saan ka makakatanggap ng pinakauna mong trabaho. So I became a technical consultant in year 2018, or it is more known in the Philippines as BPO industry. So, yeah, more likely I became an IT support doon sa aking previous job. And then, ang naalala ko noon, it was year 2018 na hindi pa yata nakaupo si late President Duterte sa as a president before. So, knowing that it was a BPO industry and being a call center agent or a technical support, more on the technical side, naalala ko talaga noon na paiba-iba ng shift. Minsan 8 PM to 5 AM, minsan din is 5 AM to 2 PM. So hindi constant na lalagay yung shift mo sa time na gusto mo. So to make the long story short, ang reason bakit napabili ako ng motor is because delikado talaga noon, nung mga araw na yon, na naglalakad ako sa daan namin. Tapos if nakita mo sa amin yung lugar, medyo malayo-layo pa yung kalsada na main road. So sa kalagitnaan doon, wala masyadong ilaw, medyo madilim talaga. Tapos isipin mo, nagbabiyahe ka around 3 AM, or let's say kakarating mo lang, papunta ka pa lang sa bahay nyo around 6 AM or 5 AM. So hindi pa talaga ganyan ka masyadong maliwanag ang mga palibot. So maraming threats at saka maraming chance na pwede ka talagang ma-set up doon sa mga madidilim na daan. So yun guys, bumili ako ng motor para doon. And then the top 3 motorcycles na kinonsider ko talaga is first is the Yamaha YTX 125. The Yamaha YTX 125 is a 125cc motorcycle. What I like about that motorcycle is napaka pogi, napakaganda kasi mukha ng classic. Alam mo naman, if you watched in my previous video, nabanggit ko doon na na-consider ko talaga yung Yamaha XSR. But it was in year 2018, hindi pa ako masyadong interested sa XSR noon kasi nga I'm just a starter, beginner, napaka-beginner ko noon. Parang kakaalam ko lang noon mag motor or mag bike. So hindi pa ako masyadong confident mag clutch noon. So parang naisipan ko lang talaga mag YTX noon kasi parang yung advantage niya is parang naka-classic ka na talaga, tsaka madali siyang ma-customize. So ayun, napakamura din, ang ganda ng price niya, hindi ka masyadong malulugi talaga doon. So ayun, napakaganda nun, napaka pogi. And siguro yung parang hindi ko na medyo nagustuhan doon is because the motorcycle is napaka mukha talagang mukha siyang pang tricycle. So pantra, if big deal para sa'yo yun, yung mukha siyang pan tricycle, siguro you shouldn't choose it siguro for me as a beginner's motorcycle. Next motorcycle na kinonsider ko noon is the Yamaha Miu 125. So
Ayun guys, Yamaha Mio yun, yung pinaka sobrang sikat nung araw ng mga yon, 2018. Kasi nga napakauso nun nung scooter, kakauso lang nun, kaka-boom lang ata, parang ganon, parang doon lang nagsimula yung boom ng mga scooter industry nun, as far as I remembered. Kasi nga the usability of it, so ayun nga, it's like that, the Yamaha Mio. So until right now, meron pa din silang mga color schemes na upgrade or any additional, like meron yata silang mga start-stop system, so mga ganon. So marami na silang mga pinagdagdag. Pero basically, before noon, the Yamaha Mio was really very common siya, and very useful in terms of using it for daily rides or daily usage of bike. Kasi nga magaan, tapos sa halagang ganito lang, may motor ka na, pwede mo nang gamitin from trip A to trip B. So ayun guys, napakaganda pa ng seat niyan. Mas maganda yun sa other scooters na nakakatunggali niya sa panahon na yun. Siguro yung reason bakit hindi ko napili yung Mio is because the Mio talaga is very common, and although yes, pangmasa siya na magagamit talaga for daily use, ang reason lang yata bakit hindi ko talaga siya medyo na-go is because meron siyang stereotype na mukha siyang pang yobmot. So ayun guys, hopefully naintindihan nyo lang yun. And then ayun, all in all, napaganda ng motor na yun. Napaganda. Tapos siguro last siguro na reason bakit hindi is because may nakikita talaga ako sa mga Facebook groups dati na around 10 to 15,000 kilometers of odo, nagva-vibrate na talaga yung tapaludo niya sa harap. So parang big deal yun para sa akin, kasi nga hindi mo palang nabibili yung motor, may ganun na. Hopefully naayos na nila yung issue na yun. So if you're a Yamaha Mio user or you have knowledge with it, you can comment down below. Tapos makikita natin doon, or mabibigay mo yung thoughts mo about the new Yamaha Mio, na if nagva-vibrate pa rin ba yung tapaludo niya. So ayun guys. So now we're in our last motorcycle na kinonsider natin bago bilhin natin tong Honda RS125 Fi. Itong motor na to, ito talaga yung top priority ko dati, kasi nga napakaganda ng motor na to. Scooter din, automatic. So it's none other than the Honda Click 125 Fi. Yung lumang model pa yung gusto ko nun, yung parang Aerox version 2 na mukha, yung straight na kilay. So ayun guys, napakaganda nun. Yun talaga yung parang number one, parang gustong gusto ko na motor nung wala pa akong RS125, tapos hindi pa ako masyadong magaling mag-drive noon ng motor. So aside na automatic siya, sobrang daming usability niya, such as meron siyang gulay board, tapos meron siyang mga hooks, pwede mo lagyan mga kung ano-ano. Tapos yung utility box niya sa compartment mo is makaka-fit na rin ng half face na helmet. So ayun, if you have a back ride, napakadali lang ng mga gagawin mo. Tapos pwede na pang araw-araw. So ayun, if lalagyan mo pa ng bracket tapos top box, yun, mas dadami pa yung mga mailalagay mo sa motor mo. So more likely masasabi mo talaga na this motorcycle is very good for everyday use. The Honda Click is really one of the very great motorcycles na makikita mo sa atin. Yung parang reason bakit hindi yun yung binili ko is because yung parents ko ang isa sa mga nagtulong sa akin para makapag-down ng motor. So yeah, they have their thoughts din. So ayun, parang
kahit na gusto mo yon is gusto mo rin naman na parang masunod din yung gusto nila, and gusto lang din naman nila na makapag RS125 ako kasi gusto nila ma-practice yung timpla ko sa pag-gear, especially itong setting. So ayun guys, the Honda RS125 is a semi-automatic motorcycle. So ayun, may timpla ka sa pag-gear mo sa motor. So ayun, gusto rin naman nila na mag-upgrade ako ng mas malaking bike kasi yung kapatid ko is having the Yamaha SZ150. So ayun guys, it's a 5-speed manual motorcycle. So may clutch din siya. So ayun, parang gusto rin naman nila na tignan kaming magkakapatid na naka-clutch din na motor. So ayun, hindi naman sila masyadong strict dahil ayaw nila ng scooter, but ayun gusto nila yun kasi gusto nila makita kaming magkapatid na naka-clutch tapos malaki yung bike. So ayun guys, but most likely gustong gusto ko yung motor na to because nagagawa pa rin naman niya yung mga pwede natin gawin sa mga scooters. Yun, napalagyan ko ng top box, lagyan ng phone. So ayun guys, napaka-accessible din naman kahit na wala siyang gulay board, but it gets the job done. So what more can I say? So 'di ba, wala namang nawala sa akin. So ayun, pogi. Meron siyang gearing, meron siyang mga features na wala sa ibang motorcycle at this price category segment. So ayun, napakaganda nun. So guys, if you find this video helpful, if you find this video meaningful, please do something for me. I want you to like this video, subscribe to my channel, and make a comment on your thoughts. Pwede nating ma-discuss and pwedeng makatulong sa mga community na nagko-consider ng mga motorcycles as a beginner bike, and mga thoughts nyo rin about the Honda RS125. So marami akong videos about the Honda RS125 and the Suzuki Gixxer. Meron din akong mga videos about my moto vlogging equipments na pwede mo ring magamit or pwede mong i-consider para i-invest mo ngayong year na to. So ayun guys, as always, kahit gaano ka lubak yung mga pinagdadaanan mo or kahit gaano ka smooth yung mga pinagdadaanan mo sa buhay, meron talagang masyadong di magandang mga daadaanan mo, pero always remember that we will get there. Alright? So ayun guys, ride safe and see you on my next video. Bye bye.